Oh, next na. Ito, wala silang katubol sa yan. Sa dami ni Sir Phil.
Sorry, may nasa harap ka. May swimming pool pa nga dyan. Ako nandiyan pa yung swimming pool. Nagbabalibol sila yun. Kaya pala di ko nakita sila. Uy, laro tayo, pero hindi ako marunong. Wait lang, magkano ba babayaran ng 320 class? 40 to 40 daw kami. Pati yung part na. Wala lang lang. Bakit? Hindi mo ito. Kaya ito nangyari dito. Oh, kompleto yung 320 Ay, wait lang.